Hey guys! Welcome back to my channel. It's me, your MOMmillenial Diana. And so for today's vlog, gagawa tayo ng e-girl transformation. Ayan, so nakapag-prep na ako ng skin ko and magsisimula na tayo sa ating mata. Ayan, so maglalagay na ako ng concealer. Yung gamit ko is EB Liquid Concealer. I mean the shade Light. Ayan, so maglalagay lang ako dito. Contact lens na gamit ko is galing sa EO. Ito yung Illusions. Ang color nito is slate gray. So, kung di nyo pa napapanood yung video ko about the contact lens, please do watch na. And, ayan. So, magsisimula na tayo sa ating eyeshadow. Ayan. So, Caroline Play to Slay palette yung gagamitin natin. So, ito yung shade na gagamitin ko. So, unahin muna natin itong sa right side ko, yung right eye ko, para mas mabilis tayo. Ayan. So, ito yung next natin, kulay orange. Ayan. Peachy chorba, yung kulay niya. So, lalagay lang natin dito sa taas. Ito nyo ba? Oh, diba super pigmented na itong Caroline Play to Slay na to. Ayan. See? Kita nyo? And then, yung next naman natin is maglalagay tayo ng color pink. This one. Super duper pink. Ang gagamitin natin. Ayan. Masyado lang siyang powdery itong palette na to. So, ilalagay ko siya dito. Yan, so nakapaglagay na tayo ng concealer dito. So maglalagay ako nito guys. Itong nagliliwanag. Shining Shimmering. Yan. Yan, so okay na siya. So maglalagay na tayo ng eyeshadow dito sa ating ilalim ng pilik mata sa baba. Gagamitin ko yung kulay orange and pink. Pag-mix ko lang sila. Yan. So, after nyan, maglalagay na tayo ng Caroline na Graph Ink Liner yung gagamitin natin. So, good luck sa akin kung malalagyan natin siya ng tama. Oh my God. Hindi ko magagawa yun sa kabila niyan. Ayan, so nag-lowbat tayo mga sis. So gagawin ko muna yung kabilang mata ko and babalikan ko kayo. And guys, so natapos na tayo sa mata ko and pagpasensyahan nyo na yung aking eyeliner. So hindi ko talaga alam paano maglagay and huwag nyo na lang pansinin na hindi siya pantay. Talaga nag-struggle ako sa paglalagay niyan. And yun, so maglalagay na ako ng aking fake lashes. So babalikan ko kayo ulit. Yan na guys, so nakapaglagay na tayo ng ating fake lashes sa tulong ng aking mabait at super supportive na asawa. Siyang pinagano ko kasi hindi talaga ako marunong. So yung gamit ko na na fake lashes, ayan, nabili ko siya sa Daiso. Ayan, 15 MOP na sa mga 90 pesos to 100 pesos siya. Meron na siyang free na pandikit na eyelash glue. Ayan, so yan, parang pang beauty pageant yung nabili ko na na fake lashes. So, maglalagay na tayo ng ating Caroline Go Big Mascara. Ayan. Lalagay muna ako ng ating foundation. So, yung gagamitin ko, ito yung BB cream ng crayons. Ayan, Fair Lady yung aking shade. So, okay na tayo. Maglalagay na ako ng aking powder. Gagamitin ko itong Nichido. Yung Creamy Glow. So, maglalagay na tayo ng kilay natin. Ang gamit ko itong kay Etude House na Drawing Eyebrow. Ayan.
And so, tapos na tayo maglagay sa ating kilay and maglalagay ako para sa nose line. Ito yung gagamitin ko. Gaganyanin ko lang siya. Tapos, i-blend lang natin. Mag-blush on na tayo mga guys. So, gagamitin kong blush on. Ito, color na to. This one. Naglalagay naman tayo ng highlighter. Naglalagay na tayo ng ating lipstick. Yung gagamitin ko yung Caroline matte lipstick na shade na ay Two Toe. Ayan, so maglalagay na ako ng heart dito. Good luck. Heart ba yan? So, tapos na tayo and babalikan ko kayo para sa ating final look. So, yeah! Ito na yung final look natin mga sis. So, ayan, ginamit ko lang yung bonnet ng aking asawa na kulay black and yung mga ponytails ko na color black. Ayan, sinuot ko lang para magmukha tayong emo girl. Hindi ko alam kung emo girl ba talaga itong look na to. And yung sinuot ko na shirt, ayan, yung shirt ni Tim Payaman. Tim Payaman to kay Kong. Ayan, and itong long sleeves ko na black, pinatong ko lang. Yan. So, yeah. Yan lang, guys. Yung look natin for today. And hindi ko alam kung okay itong look na to para sa inyo. And, again, guys, hindi po ako beauty guru. Hindi po ako professional makeup artist. Ako lang po ay isang naglalaro sa aking mga makeup dito. And, katuwaan lang. And kung nagustuhan nyo itong video na to, please give me a thumbs up. So, ayun, kung bago ka dito sa channel ko, please don't forget to subscribe, like, and share. Okay? So, thank you guys for watching and I'll see you in my next video. Bye!